Ito yung ating finished product. So yun guys, nakabuo tayo ng 36 cupcake sa dalawang ano natin. Ito doon is 3 piraso, so nasa 3/4 kilo yun. Plus 2 cups ng powder flour and 3/4 cups ng ating cornstarch. So ito yung kinalabasan niya guys. So, diba? Tapos pala ang ating cupcake. So tikman natin ngayon siya. Ito siya. So, hindi mo malasahan patatas ha. Cupcake na cupcake talaga.